Nakuha na po namin at maraming salamat po. Tara na. Ay, magandang hapon mga paring Jason. At papunta kami ni Ami ng Bato. Sana mabutan pa namin bukas. Punta kami ng Palawan, sa Palawan Express. Yan. Sana bukas pa. Kasi pagdating ko, naabutan ko siya naglalaba. Tinapos yung malaban, ako nag-edit. Pero sana bukas pa. Kung sarado na, bukas na lang. Balik na lang kami bukas ulit. Malapit na kami dito sa binansagaan na mini New Zealand ng Batu. Alright. Tawag ko ang lit. Dami o kasi dito meron. Volleyball, oh. Kunti na nga ng tao, hindi na tulad ng dati. Talaga yung gulong ko sa huli. Kalog. Tapos pagbalik, magkakarga ako ng gas. Kasi nabukasan na. Dapat laging puno. Kahapon lang ako nag full tank. Yan lang agad yung ano. Yan lang agad yung nabawas. Sira na nga yan. Pagdagan natin ng bigas dati dinala ka yan Tatay Miguel. Nasira yung ano. Mahal 700 yung hub. Pwede na muna yan. Tsaga-tsaga. Sentro 94. Pwede na to 94. 121 94 yung gasolina. Yung iba 95. Tapos yung diesel 121. Sana bukas pa yung ano Palawan.
si Ami. Yan lang. Sa kanya kasi sa kanya nakapangalan. Siyempre maraming salamat sa anonymous natin. Sa anonymous na sponsor na si Ami yung kausap niya. Okay. At pandagdag daw sa sa panggastos namin pagbalik sa Maynila. Thank you po sa anonymous natin na sponsor na di nagpapabanggit ng pangalan niya. Maraming salamat po at God bless po. At ingat kayo dyan sa ibang bansa. Kayong mag-asama. Sana laging malakas at ingat lang po. At sana maraming blessing pa ang dumating din sa inyo. Alright. Nakuha na po namin at maraming salamat po. Tara na. Ayan na, galing kami dyan sa loob ng LCC at bumili kami ng pang-mix dun sa gamot ni Ami. Saka gatas nung bata, ng anak namin. Tapos po kami ng generic kasi may bibili kaming gamot ni Ami. Napapunta kami ng generic. May checkpoint. Sabi namin maglakad na lang daw siya kasi may checkpoint. Ano may checkpoint? May lisensya naman, may register yung motor ko. Dito na kami sa may generic. Generic pharmacy. Boulevard. Sunset, oh. Pipicturean mo ba? Ganda ng sunset. Eh, mag full tank tayo. Meron pa. Abang kunti pa lang yung nababawas. Kasi mura lang dito, 94 lang dito eh. Sa iba, 96. Ito lang ako. Ikaw. Pero laging puno yung motor. Tingnan natin kung magkano. Bumaba sa gatot ah. Opo. Nakanamit man. Oo. Pag nagbaba, pag atikot, taas, takol. Takol. Pamatisanan po ngayon. Oo. Hindi sa nakapira. Ano, pilag ng jeep, no? Ano ba, sir? Okay na. 185. Yan. 185. 185 yung naikarga natin. Puno ulit siya. Yan. Full tank ulit. Let's go. Oh.
Daming tao. Yo. Hello. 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 Balik kita no. Uwi na kami na kami. Ayan po at dito na po kami ni Ami sa bahay. Bali sa sponsor po na nag-send nito kay Ami. Kasi si Ami yung kausap niya ng sponsor na yan. At nakuha na po namin sa Palawan. Bali yung nakuha na pinadala niya 1, 2, 3, 4, 5. Tapos hindi naman to lahat sa amin. Hindi to lahat sa amin. At abangan na lang kung kanino yung iba. At pangdagdag daw to. Ano sabi sa'yo? Kasi siya yung kausap niya eh. Ano daw pagbalik natin Maynila. sa Manila. Yun po, maraming salamat po sa ibinigay mo para pandagdag namin pagbalik Maynila. At napakalaking tulong po nito talaga. Grabe, napakalaking tulong. Kasi yung pamasahe pa lang talaga na balita ko pa lang na yung pamasahe daw ay nasa 1.8 yung pamasahe. Tuhan ko lang kung totoo. Kaya sabi ko nga sa kanya, mag-contact na din kasi baka wala kaming masakyan. Nagpo-post kasi yung sinasakyan natin na hindi sila tumatanggap ng reservation gawa nga ng yung gasolina, hindi talaga katulad nung nung isang araw, di ba, yung gasolina, pa lang, halos 5 piso yung, kada 2 araw, 5 piso yung tinataas ng gasolina. Kaya, hindi sila tatanggap ng reservation. Kaya po ito, maraming salamat po. At kahit bihira kami, kumbaga hindi siya yung laging nakakausap kasi nahiya kami na mag-contact talaga. Yun po yung isa din sa dahilan kung bakit hindi kami panay message sa nag-aano po sa amin kasi nahihiya din kami. At yun nga din po yung inano ko kasi baka bigla kami mag-contact o kaya mag-say hi, mangumusta, baka yun nga po yung inano ko, bigla po silang magbibigay agad. Kaya kumbaga kahit di kami humihingi at kusa na lang silang na nagsisend. Kaya maraming salamat po at nandyan kayo simula at nakatapos na nung isa. nakasubaybay po at tumutulong, sumusuporta sa pagpagamot ko kay Ami. Kaya thank you po. At dalawa sila na anonymous na nagbibigay para kay Ami. Pero ito yung isang anonymous po na nagbigay nito. Po at ingat po kayo sa dyan sa ibang bansa. At hindi lang po ikaw, kayong lahat mag-asawa, pamilya mo po, sana nasa mabuting kalagayan kayo. At sana mas marami pang blessing ang dumating po sa inyo. Yan po yung, at siyempre, lagi kayong kasama sa pray namin. Yan. At si Ami, magpasalamat sa kanila sa tulong. Parati ko po yung sinasabi, hindi man po ako masyadong maano sa vlog. Medyo na tayo pag natututukan agad ng kasi madami tayong iniisip, pero nandun pa rin po yung namin, yung isip at puso doon sa mga nag-sponsors po sa amin, kahit sa mga nanonood ng vlog. It's always po nandun. At yun nga po, ulitin ko po yung sinabi ko kanina na po. Sobrang pasensya na din po kung hindi kami masyadong nag-message po. Kasi yun nga po talaga yung kasi sobra-sobra po talaga yung pagtulong na nahihiya na din po kami mag-message. Yun. Kaya maraming salamat po. At siyempre, sa lahat-lahat po ng mga nag-sponsor kay Ami simula. At hindi ko na kayo banggitin, pati yung sponsor ni Kuya Noli na nagbigay, di naman namin yung nakakalimutan po. Hanggang ngayon. Lahat na nag-sponsor na nagpaabot simula hanggang sa na-opera na siya ng ilong niya at hanggang ngayon na nag-check up, follow-up check up
Opo, alam At nagsunod na naman yung tenga niya at yung mga nagbibigay sa amin ng pampumasahe tulad nga nung nakaraan, pauwi kami, may nagbigay, kaya maraming salamat po. Basta di ko na po kayo pangalanan at alam ko lagi kayong nakasubaybay sa vlog namin. Yan po. Saka yung parati Thank po. you. Nagte-thank you din po kami sa parati na sabi sa akin na check mo yung ano mo. Alam nyo na po kung sino po kayo. Kasi madami-dami din sila eh. Talagang kilalang kilala din natin yun. At syempre, kay God. Thanks kay God. Kasi sila yung pinadala sa atin. Sila yung... Parating mag-message na check mo na lang yung ano mo. Tapos yung, ayun nga, yung nagbigay sa atin nung pamasahe, pang Grab, no? Di ba? Pang Jollibee nung ano, nandun kami sa PGH. Hindi po namin yun, siguro, kung magka-amnesia ako, yun lang. Doon ko lang makakalimutan lahat. Pero hanggang ngayon, kahit ano, yun, hindi namin yun makakalimutan. Kahit maliit na bagay, malaking bagay. Kahit yung mga silent viewers din na nagme-message sa amin. Thank you so much po. Yung mga viewers natin lahat. Abangan kung kanino yung iba nito. Kasi hindi naman po ito lahat sa amin. Kasi may chat siya na ganito, ganito. Yan. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At yan. Maraming salamat. Ayan, God bless. And more blessing sa inyo. Sana mas marami pang dumating na biyaya sa pamilya nyo, sa lahat ng mga sponsor po. Yan. Ayan po. Bye-bye. I love you. Bye.